Okay guys, nandito ako sa bahay ng pinsan ko. So maglalaban kami ng darts. Medyo nakainom siya kaya tatalunin ko siya. Okay guys ha. Okay guys, tingnan niyo mamaya. So tingnan natin sa posisyon nito kung talagang marunong itong pinsan ko. Nakalaban natin. Yung 20 eh. Mababa. Oh, 20. Alright. Tingnan mo. Mga boss wala oh. Sige, Okay guys, tingnan nyo yung tira ko kung sino magaling sa amin tumira. Okay, tingnan nyo ha. Boss side to. Hindi bullseye. 20 muna tayo. Puta, lumagpas mo. Okay guys, nag-prepare yung aking pinsan na sa iskora namin. Tingnan natin kung kung matalo ko to. Eh, siya may-ari ng dark eh. Tingin ko hindi ko matatalo. Chamba lang. Alright. Okay. Alright. Alright. So, Ano? prepared na. Guys, umpisa na kami. Alright. Manuhan. Liris. Liris sa bulo. Malupit. Lapit ka. Isa lang yung bidara. Bente. Pag natunggil mo yun, Wala yan. Pag natunggil mo yung triple, close ka na. Wala yan. Okay guys, wala. Bokya. Uy! 20 yan ha? Wala. 20 ah! Wala. Kasi. Wala yun. Wala. Ano matatagalan tayo? No? Dalawa lang. Isa lang, wala. Hindi pwede lista yung isa. Wala. Dalawa, kailangan. Dalawa, may tawag yun. Nakalimutan ko. Pabakit na rin. Alam yung rules. Ako na, nakalimutan. Sabi na sa'yo, magkaroon tayo pag may lasing na. Ay, Alex, may tira. Tuwid na tira. Naka-nagbablog kami, no? Wala. Ay, lasing na rin lang. Ay, siya magkaroon tayo pag galing na. Masisilaw na nga ako. Di ako sa malay. Madali lang ako pag Hindi na inisip. Dalawa lang. Oy! Hindi na inisip yung triple. Tapos pinasok ko sa gitna. Nawala na ako sa'yo, Lan. Walang practice. Guys, walang practice eh. Isa na lang. Pag pinasok ko isa, 19 na ta. Pasok. 19. Out. 19 ka. Out. Pasok. Out. Out ba? Out. 19. Lagi-lagi na, hindi mo ba? Hindi, inanot ako.
Ito 19. Oh, di pa pasok. Sabi ko sa'yo, lamang na lamang ka sa akin. Yan. Lamang na lamang. Bilisan natin, baka masyado mahaba yung vlog. Ay! Ikaw, wala ka pa. Umayos ka. Wala ka pa rin. Triple mo. Double. Single. Double. Pasok ko! Double o, triple. Sarado na ba? Close ka na. X mo na. Nasaan na? X mo. Dito, sa tapat ng bendo. Hindi na ako nakan. Okay guys, nauna na tayo. Dito tayo eh. Ipapabugbog lang itong minsan ko. Pero wala, ito wala. Hanggang bugbog lang yun. Oh, matamat pa ka sa amin ako. Wala. Okay guys, ubusin ko na ito. Gulapin sila. Sinuwebe ka. Ano? Wala. Uy! Bulls! Bulsa. Naglalaro ka pala dati? Oh, tagal naman sa barangay, pustahan nga kami. Saka kami sa alam mo na Batamsin. So ano na siya, meron ka na. Di ba? Tingnan mo. Pasukin na. Hindi ka. Sabihin ka Sabi na. siya, ang labor. Asan ba tayo? Sabi siya, Ang ngayon to, kunwari ko. hindi nga. Hindi ka kabisa. Hindi ka. Busy pa ako. Hindi ko pa. Kaya naghahanap ako. Nagpapadayo ko ng mga kalaro. No joke yun. Renting. Wala. Pasok na. Close na ako. Sabi siya, minsan, may lumayo ka rito, pag pinatayo kita, may mga kalaman tayo ulit ka rin. Marami ako kilala rin. Huwag kang hingaw! Hingaw! Hanggang forma lang. Hingaw na, sige saan? Tingin ko tayo. Pareho ko lang kayong hingaw. Wala. Dalawa! Wala. Ay, ako! Lamo naman! Okay, tagay mo na! Tayo. Ayaw na tumagay, oh. Ang lupit tumira. Tawid na. Oh! Bugol. Nabulan. Ang bida nagpapabugbog. Laban talaga makagalit. Ganyan vlog na. Oh, layo. Tapos. Wala pa ka na. Mamo, ayaw mo ko. Ayaw mo na. Magaling si Alec na, oh. Tuloy na tuloy yun, oh. Parang si Lorenzo. Ano yung itim? Oh, 19. Masa ako eh. Oh, 18 ka lang. 18 sa taas. Wala, talo ko rin. Marunong. Double ah. Double yan. Oo. Tampa ka na. Parang ano pa? Hit at saka Denver. Ano ako? 18. Ano yung tingin ka ba? Sabi ko naman dirugtong yung 18 mo.
Hindi, doon ka sa siya dito rin siya. Hindi, ang rules natin. Okay. Kung saan dito hawa. Sunod-sunod tayo. Okay. Mabilis to kaysa yung nag-i-store ko matagal yun. Bakit di ko nagagawa ngayon? Lasing na ako. Gusto mo? Punta mo. Wala pa ng vlog natin nga pag matagal tayo. Hindi naabutin ang ano mo. Hindi naabutin ang memory card ko. Hindi, pwede mo naman ikat yan. Puta. Ano ka na ba? 18. Ay! Close pa na sa 8. Hindi pa. Saan pa eh? Napagod ka. Hindi. Wala eh. 19, wala pa na ako. Ano ka na ba? 18 na ako. Saan nasa 18 na ako? Nasa 18 na ako. Yan, ano ba? 19. 10. Dito pa, wala pa po eh. Napakagod mo rin. Dalawa. Wala, isa lang. Ano ba? Wala pa siyo. Galing na ako. Close. Oh, global ah. Okay. Global, sino na yun? Tambak na. Kasi pag yung may estora, yun yung ano, nabuburs. Hindi na nga akong makali sa 19. Ba't na yung vlog ko? Paano to? Kalaban ko wala na. Ay! Sige lang. Close. Nakadalawa ka na ba? 17? Baka na ako. Para. Dalawa. Close na. Wala pa. Dalawa lang. Close ah. Eh, Labas. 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 isa pa. Close ah. Stay. Okay guys, kakatlin muna namin ha. Yung score na lang ipapakita, mahaba na masyado. Ang score, ang layo oh. Close? Ay! Guys, maganda laban namin, no? Puta, 10-10. Okay, guys. Ako, nasa balls na ako. Okay, guys, ha? Ano na kami, ha? Balls na kami, guys. Pakawal mo na kaya si
Mukhang nadaya ako ng pinsan ko. Narigat lang ako. Wala daya niya. Kanina, nasa 14 ngayon. Nakunan puta eh. Pinsan ko, guys, nadaya ako. O, tingin na. May inabutan pa ako. Dat ko yan. Sige. Oh, lumadaplis pa. Uy! Okay, right. Parehas ang 2 balls na kami. Putragis na yan. Tapos yan, titira. Okay, right. Insan. Nadaya ako, Insan. Legal to, legal na legal. Alright. Ito, tapos na to. Matatalo ako nito. Bagay, dayo naman ako nito. Alright. Wala, Insan, labas. Sa puta yun na. Isa pa, ituloy mo. Triple! Triple! Puta yun na, natalo ako. Puta yun na. Triple oh. Bravo! Guys, Talo yun tayo. triples, guys. Alright, natalo ako. Natalo tayo. Ay, kabisado niya yung ano, may konting ka pa ba? Walang daya. Alright, guys, natalo tayo. Alright. Malabo pa mata ko. Susunod.